Isa sa top 14 excellent passers ng Tubong Baguio City, anak ng isang retiradong bumbero. Kilalanin sa report. Kabilang sa top 14 excellent passers sa katatapos na bar examination ang Tubong Baguio City na si Stephanie May Domingo. Nagtapos si Domingo bilang cum laude sa University of the Cordilleras College of Law. Pero una muna siyang naging criminology student bago magpursige sa abogasya. Sobrang kinakabahan. Di nga po kami nag-lunch nun kasi rinilis po nila ng 11. Tapos di na kami nakakain, kakahintay po ng result. Hindi raw inakala ni Domingo na mapapasama siya sa excellent passers. Pumasa pa nga lang po ng bar exam, sobrang laking blessing na po niya. Tapos may bonus pa po na isa po tayo sa mga merong excellent performance sa bar. Hindi pa rin po ako makapaniwala na part po ako, na isa na rin po ako sa mga abogado ng bansa natin. Isang retiradong bumbero ang ama ni Domingo. Malaking hamon din umano ang kanyang pag-aaral sa gitna ng pandemya. Ikwinento rin ng ilang bar passers sa Laoag City ang kanilang paghihirap at sakripisyo. In-expect ko siya na makakapasa ako kasi iba yung faith ko ngayon kay God. And yung pag nagde-devotion kasi ako, puro confirmation. Parang kino-confirm niya kung ano yung pinagdarasal ko. Ina-answer niya sa mga Bible verses. Sa mga nagre-review po, make it a habit to be consistent, stay focused, and no matter what happens, just keep on clinging on to your dreams. Don't stop dreaming. Just keep your faith. Of course, do your best. Tulad nga nung sinasabi ko sa mga tulad ko nung mga repeaters, yung mga madami ng beses na hindi nakapasa, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Because in my case, 6 na beses kong pinoy yung bar exam. Sa pang-6 na yon, doon ko nakuha. Samantala, napabilang naman ang Mariano Marcos State University sa Batac City, Ilocos Norte sa mga paaralan na nagkamit ng 100% passing rate para sa first-time takers. Nakamit ng paaralan ang Rank 1 Top Performer School dahil sa 100% passing rate sa 2020 to 2021 bar examination. And the whole MMSU family, talagang overwhelmed kami because of this very good performance ng aming College of Law. Cloud9 talaga. If there is beyond Cloud9, mas mataas pa yung aming excitement and overwhelmed feelings. Kasama si Norman Racca, Teresundayon, Balitang Amyanan.